Nangoni una nananganje tiko may nung bubo nangoni. Kapila ni Ramaro tagatik. Namay siya tiko pagabubal. Sa totoo na katiko na bulan ni Namaro. Nangunsal kiro sa totoo na kabikin ni Nakalit. Nito na yagong bula. Pamani nagaragin tabi. Kaya ako na naman nilawan na kaluin na itubak yung may nasoto talent doon nangaw. Ano mo ni Vital Calque din ta? Untuk sa bato to. Naman sa Rabbini na news. Ito na hindi mo tarang bintuan ko. Menon po. Ito sa sao na nawabot na tulbiano bubukya. Ito hindi mo kuman ko naman na. Dito mo na ko ruin yesi. Guna na lolo ama. Guna na benumini tumay. Isa-isa bulang ilaw sa tenda ng ako ang nararawakin mo. Namamekan ko ang maingat ka mo. Namula ko ang nasengan nilasa. Isalay na nagdurarawa. Di ko sana bondoin ang mata ka. Mananuman nalundutulasa. May wiluna nanumating mga isalay. Kaya lalo may Di ko sana bondoin ang mata ka. Mananuman nanunutulasa. May wiluna nanumating ka nga. May wiluna nanumating ka nga. Aka, mana ni binaka? Okay, tuwa eh. Masira ako daw. Vê se monta chega mo DJ, vê se monta chega DJ. Okay, lumade. Yakabini singa koya beauty ko kamel salako ngole tu bakayawa sombole ko ruyawa aundi vamos bauleka buini seni kau kami
mata ni vale au diva ngau ni sa